Hello everyone, kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Doris TV Update, panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan sa update nating ito. So ito po ay tungkol sa katapos lamang na contract signing ng It's time dyan po sa GMA Network. So basahin natin yung isang statement nitong si Vice Ganda na kung saan may comment lang ako. Sabi dito, hindi naman lingid daw sa kaalaman nating lahat kung gaano daw kasadsad ang isinadsad ng kapamilya pero nariyan kayo di para tapakan kami at saktan pa. Iniaalay nyo ang mga kamay nyo sa amin para unti-unti kaming makabangon. Maraming maraming salamat po. So ito po ay sinabi niya sa GMA Executive. So comment ko lang, di ba dapat ito ay para po sa TV5 na kung saan halos lahat ng programa at content ng ABS-CBN ay doon o meere. Dalawang proyekto pa lang naman po or dalawang collaboration pa lang naman ang pinagsasamahan ng GMA at ng ABS. Yun yung Unbreak My Heart na kung saan collab sila doon at itong It's Showtime na kung saan ay kinuha ng GMA at nilagay dyan sa GTB nung kinuha po ng TV5 ang Tito and Joey. So kung merong pasasalamata ng sobra-sobra at ibinigay yung kamay no, nung sad-sad sila, Walang iba yon kundi si Mr. MVP at ang TV5. Agree po ba kayo sa comment ko or mali ako? Kasi I think si Mr. MVP at ang TV5 talaga yung napakalaki nang naitulong sa EBS CBN. Natila baga sa isang pangiyari eh parang binabaliwala or mabubura agad dahil sila ay inalis sa time slot ng uh, noon time show ng TV5. Kasi po ganito yan, si Mr. MBP gustong gusto niya po talaga ang TBJ. First love nga po nila yan eh. Kaya nung nagkaroon ng pagkakataon na kunin po ni Mr. MBP ang uh, TBJ at ang uh, itbulaga, green up agad po nila. Kaya may kailangan po nabitawan, bitawan. Diba, bitawan at ilagay sa ibang time slot which is pang 4. 4 p.m. ata pero ayaw naman yon ng It Time at ng EBS-CBN kaya naghanap sila ng ibang tahanan para masunod yung time slot na gusto po nila. So hindi naman pinalayas ang It Time sa TV5. Hindi lang po nila tinanggap yung offer ng TV5 na pang gantong oras sila kaya umalis itong et it showtime kaya kung may papasalamatan dito ng sobra walang iba yon kundi si Mr. MVP at ang TV5 so basahin naman natin itong inilabas na write-ups ng Pep sabi dito et showtime on GMA Attorney Philip Gozon verbalizes what he expect Carlo Katigbak appeals to the host. Sabi dito, historic ang paglalarawan ni ABS-CBN President and the Chief Executive Officer Carlo Katigbak sa contract signing sa pagitan ng Kapamilya Network at GMA7 ngayong Miyerkules. March 202024. 2024. Ito ay para sa collaboration ng Kapuso Network at ABS-CBN kung saan ang kapamilya ng time show na it's showtime ay mapapanood na rin sa GMA7. Bukod pa rito, patuloy na mapapanood ang noon time show sa GTV na subsidiary ng Kapuso Network. Ginawa ang contract signing sa bakuran ng GMA7 at nag Tungo roon si Katigbak at ang iba pang ABS-CBN Executive. Si Carlo ang nagsalita bilang kinatawan ng ABS-CBN. Nagbigay rin ng pahayag si na GMA7 Chairman-Attorney Felipe L. Gauson at GMA7 President and CEO Gilberto Duabat Jr. sa panig naman ng Kapuso Network. Ayon pa po dito... Attorney Gozon, expectation. So ano yung ine-expect nitong si Attorney Gozon sa ito time? So eto ha, sabi po ni Gozon, the fact that we are holding the signing here in GMA grounds, we don't need to say anything more about your being welcome in GMA. Iginiit na kapuso executive ang previous statement niya na the network war between ABS-CBN and GMA was over no? Sinabi yon ni Gosson sa contract signing para sa pag airing ng It Show Time sa GTB noong 2023. Ani Gosson, naniniwala siyang tuloy-tuloy pa ang magiging collaboration ng dalawang media giants na dating magkatunggali. I think we can expect more mutually beneficial collaborations between ABS and GMA that will benefit the viewing public. Kaya I hope eh, ipinangako naman sa akin ni Carlo na gagandahan niya yung programa nyo. Ngayong dalawa na yung platforms nyong malakas. So may ganito pala silang usapan na mas lalong palalakasin ang showtime no? para ma-impress itong GMA executive. Ang tinutukoy ni Gosson ay ang free TV GMA7 at digital platform ABS-CBN. Hindi itinago ni Gosson na mataas ang expectation. niya sa noon time show na mapapanood na rin sa Kapuso Network. So eto ha, mataas daw po ang expectation ng executive ng GMA sa It Showtime. Sabi niya, but even without Carlos' promise, alam ko naman yon. Kaya to we expect, I say expect, not hope, na tataas ang ratings ng It Showtime. Magbuhat daw ng April 6 dahil daladala na ang malakas na platforms ninyo. Yan po ang sinabi ni Attorney Felipe L. Gosson. So hindi daw siya umaasa dahil expected na, daw niya. Expected na daw niya na ang ratings ng It Showtime since dalawa na daw ang malakas na platforms ni, ninyo. So yan po ang sinabi niya. Ayon pa dito, ipinakita sa camera na napariak si Vice Ganda. Main host ng It Showtime, sa sinabi ni Goso na animoy na pressure ito. Bukod kay Vice President sa contract signing sina Ann Cortis, Bong Navarro, Jong Hilario, Kim Chuogi, Alcasi, dating iba pang co-host ng Kapamilya Noon Time Show. So nakita ko po yung reaction na yun ni Vice Ganda. Nagulat siya, na pressure po siya, no? So hindi na po sila pwedeng mag-petix petix. -petix since sila po ay nasa main channel na ng GMA. So hindi nag-hope si Mr. Felipe Elgoson kundi expected na niya na tataas daw ang ratings ng show Showtime. So, sinong hindi po pressure noon na dati tahimik kayo dyan sa GTV, ngayon eto kayo ngayon at may pamempressure na na nagaganap na kailangan ninyo ng mataas na ratings, kailangan ninyo na talunin ang itbulaga. So, ganyan yung mindset. Ganyan yung itatanim sa inyo na mindset kasi nasa GMA network kayo. Pag sinabi kasing GMA network, dapat mataas yung ratings mo kasi mataas or marami ang station ninyo. Kaya si Vice Ganda pressure na pressure na po kanina. Ayon pa po dito, Vice Ganda, second from right, appears to be pressured when GMA7 Chairman-Attorney Felipe Gosson, said that he expected Showtime to do better in the ratings game now that the show will air on GMA7 very soon. So, ayan po. Ayan na ang kalbaryo. Meron ng pamembre, sure. Ayon pa dito, sinabi naman ni Carlo Katigbak na historic ang muling pagsasanib puwersa ng GMA7 at ABS-CBN para sa pagsasaere ng Showtime sa GMA. So, kung ganito yung expectation nitong si Attorney L. Gosson, eh, baka magsisisiba is ganda nasabihin na grabe naman yung pressure. Kailangan nating matalo ang itbulaga. Kailangan nating mataas yung ratings. No? Kasi gusto nga po nila na talunin ang itbulaga nitong GMA7. Kaya uh, it show time yung ipang tatapat po nila. Kaya naman itong si Vice na pressure na ganun pala yung gustong mangyari ng uh, mga executive, ba? Diba? E, alam naman natin ang itbulaga eh, 45 years na yan, wala pa pong nakakatalo dyan. Tapos ngayon, isasabak sila sa labang ito. No? So, medyo nakaka-pressure talaga yon So, tingnan natin kung ano magiging resulta ng it Showtime ratings sa so, darating na April 6. So, hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.